Hi kitchen friends! Welcome to Jules Flavor Bliss. If you are a beginner cook, love to eat, or simply love making simple dishes, then this channel is for you. I've got a collection of simple, easy recipes but packed with flavors. Easy peasy and yummy, and that is my version in food. In today's episode, we'll be making the famous Vigan Royal Bibingka. Isa na namang Pinoy delicacy ang gagawin natin. For sure, marami sa atin, lalong-lalo na yung nasa labas ng bansa, ang namiss na ang mga kakanin at isa na itong Royal Bibingka ng mga taga-Vigan. And we'll be making it the easy version. Tara na, simulan na natin! At ito ang ating added na sangkap, ang cassava powder or tapioca flour. Tinest po namin na magdagdag ng tapioca flour sa ating recipe at ang resulta po ay mas lalong naging malambot ang texture ng ating bibingka. Kahit na ilang araw na ang nakakalipas. And by the way, para sa mga bago lang po sa aking channel, hello there! Ito po ang process na kailangan natin gawin para maiwasan natin ang pamumuo ng ating mixture. Huwag po nating agad pagsabay-sabayin ang pag-a-add ng mga liquids natin. Ang ating pong milk at ang ating kakanggata ay paghahaluin po natin and then gradually po nating ihahalo sa ating dry ingredients. Ang kakanggata po, ito po ay ang unang piga, ang sabi nga nila. So, ito po ay ang ating coconut milk. Then, imimix natin ito sa ating mixture gradually. Tiyaga-tiyaga lang po talaga sa paghahalo para po maiwasan natin yung mga lumps or yung mga buo-buong parte ng mixture natin.
Napakadali lang po ng proseso and I'm sure mag-enjoy po kayo habang ginagawa nyo ito. And maging po yung mga sangkap din po is napakadali rin pong hanapin. And for sure, sa loob ng 2 oras na paghahanda at pagluluto, ay meron na po kayong masarap na Royal Bibingka ng mga taga-Vigan. Sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood ng recipe na ito. At kung gusto nyo pa ng marami pang easy version ng mga iba't iba pang mga recipe, please don't forget to subscribe, like at i-share nyo na rin sa mga friends nyo. Shout out tayo muna kay Egay and Marie ng Bergamo. Hello there! At hello na rin kay Luz Bautista ng Antipolo. Maging kay Heart ng Pasig City. So if you have some recipes in mind na gusto nyong gawa natin ng easy version, please comment down below. Thanks for watching. Please stay safe. God bless. Bye.